Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po si Jennifer Salenga at ito ang CLTV 36 Vote Watch, ang special coverage ng CLTV 36 News sa 2025 elections. Narito po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team sa unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy. Kasabay po ng paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga nagnanais tumakbo sa halalan sa susunod na taon, nagbigay ng ilang paalala ang COMELEC. Humihiling din sila na limitahan ang bilang ng mga taong isasama alinsunod sa guidelines na inilabas ng komisyon. Narito po ang report. Naging makulay at buhay na buhay ang mga tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC sa iba't ibang panig ng bansa dahil sa mga paandar ng mga kakandidato para sa 2025 national and local elections. Kasabay kasi ng pagsisimula ng unang araw sa buwan Oktubre ay ang paghahain ng Certificate of Candidacy o COC. Ang filing ng COC ay ang unang hakbang na isinasagawa ng aspirants o mga individual na naisihayag ang kanilang intensyon na tumakbo para sa isang posisyon sa gobyerno sa darating na halalan. Kaugnay nito, may ilang paalala ang COMELEC tungkol sa kung kailan ba dapat maghain, ano at sino nga ba ang dapat mag-file at kung saan dapat mag-file ng COC. Para sa lahat ng aspirants, political parties at party list groups, mayroon lamang 8 araw mula October 1 hanggang 8 upang maghain ng kanilang COC mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari ring magsumite ng COC sa araw ng Sabado at Linggo. Para naman sa mga nagnanais maging opisyal ng pamahalaan, kinakailangan ng 5 kopya ng Certificate of Candidacy. Ganito rin ang bilang na kailangan para sa Certificate of Nomination and Acceptance o CONA, para sa mga opisyal na kandidato ng political parties o coalition ng political parties. Kung authorized representative naman ang maghahain, kailangan may kalakip itong sworn authority na pirmado ng kandidato. Dapat ding personal na isagawa ang paghahain. Pwede rin magsumite ang authorized representative basta mayroon itong sworn at pirmadong authority to file. Para naman sa mga party list groups sa ilalim ng Party List System of Representation, kailangan ng 5 kopya ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination o CONCAN. Gayon din ang 5 kopya ng Affidavit of Qualification of Nominees. Kasama rin sa dapat ihanda ang 5 kopya ng duly notarized secretary certificate o anumang dokumento na nagpapakita ng formal na deklarasyon ng nominating political o sectoral party, organization o coalition of the authority to file. Kung representative naman ang maghahain, kailangan ng sworn authority to submit CONCAN. 5 kopya din ito ang kailangan. Personal din dapat ang paghahain ng chairperson o presidente o di kaya yung secretary general o sinumang authorized representative ng nominating party list group. Hindi naman rekisito ang presensya ng mga nominees ng party list. Sa mga elective positions, gaya ng senator at party list representative, ang paghahain ay gaganapin sa Law Department Off-Site Office sa Tent City, Manila Hotel. Sa opisina naman ng Regional Election Director sa National Capital Region o NCR maghahain ang mga miyembro ng House of Representatives para sa Legislative District sa NCR. Sa kani-kanyang opisina ng Provincial Election Supervisor naman magfa-file ang mga miyembro ng House of Representatives para sa Legislative District sa mga probinsya. Habang sa opisina naman ng Regional Director maghahain ang mga miyembro ng House of Representatives for Legislative Districts sa mga syudad sa labas ng NCR. Para naman sa posisyon gaya ng Governor, Vice Governor, miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, sa Office of the Provincial Election Supervisor maghahain ng COC. Samantala, para sa iba pang posisyon mula Sangguniang Bayan hanggang Mayor, ang mga kandidato ay maghahain sa opisina ng kani-kanilang election officer. Para sa mga hahabol naman na nasa syudad, sa opisina naman ng election officers sa kanilang city concern maghahain ng kandidatura. Mahigpit naman tagubilin at paalala ng COMELEC sa mga maghahain ng COC o CONA. Yung inyo pong mga COC na ipa-file sa amin, pakisiguraduhin lang po at i-check ng maigi na tamang opisina o posisyon ng inyo pong tina-filean o tinatakbuhan. Kasi mayroong mga pagkakataon, magpa-file ng mayor, yung isang papel mayor, yung sumunod vice mayor na. So pakicheck lang po maigi kung pare-pareho po ang COC na inyong ipa-file sa amin. At dapat po completely filled up lahat po ng COC na ipa-file nyo sa amin, notaryado, may doc stamps.
Sa mga ganitong pagkakataon, kadalasang sumasama pati ang mga supporter ng mga kumakandidato. Ngunit pakiusap ng COMELEC, sumunod sa mga guidelines na kanilang una nang inilabas. Pinapaalalahanan lang po natin ng mga kandidato po natin, no? Sa lahat po ng lugar dito po sa field, no po, yung kanila pong pagpunta at pagpasok doon sa venue ng filing ng COC, we allow only 3 na kasama na papasok ng venue. So the rest po, dahil maliit lang po ang mga lugar po natin, doon na lang po muna sila sa labas. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Handang-handa na raw ang Pampanga Police Provincial Office upang tiyakin na ligtas at mapayapa ang filing ng Certificate of Candidacy o COC na magaganap simula po ngayong araw, October 1 hanggang October 8, 2024. Simula po nitong umaga, mahigit 541 na pulis na raw ang idineploy ng PPO para magkaroon ng mas pinaigting na checkpoint operations, partikular sa mga strategic locations sa buong lalawigan. Ilan sa mga lugar kung saan idinaraos ang filing ng COC ay ang Benigno Aquino Hall para sa siyudad San Fernando. Bukod pa rito, may critical na tungkulin din daw ang mga tauhan ng pulisya, gaya ng route security, traffic management, police assistance desks, quick response teams, civil disturbance management, regional specialty security force, covert operations at explosive ordnance disposal units para sa comprehensive security coverage. Samantala, katuwang naman daw ng mga pulis sa mga tauhan ng Philippine Army, gayon din ang mga force multiplier sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan, hindi lamang ng mga kakandidato, kundi pati na rin ang publiko. Samantala, wala raw pong planong humabol bilang senador sa darating na midterm elections sa susunod na taon, si dating presidente at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Opisyal na raw na idineklara ni Arroyo ang kanyang kandidatura para sa kanyang ikalawang termino bilang congresswoman ng 2nd District ng Pampanga. Komite daw si CGMA na bigyang pansin ang pangangailangan ng kanyang mga nasasakupan. Wala raw pong tatakbo sa Pampanga 3rd District bilang kongresista sa darating na 2025 midterm elections si Micah Gonzales, anak ni Senior Deputy Speaker Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. Kasama kanyang buong pamilya, naghain si BM Micah ng kanyang COC sa COMELEC ngayong Martes, October 1. Ayon sa aspiring congresswoman, prioridad niya nga maitulak ang mga programa ng kanyang ama na may kaugnayan sa kalusugan. Pinagdasal ko to. Humingi ako ng senyales sa Panginoon kung tatakbo ba ako bilang isang congresswoman. At of course, syempre aside from that, nagkusunta ako sa asawa ko, and of course sa pamilya ko, kay Kong Dong, sa mom ko, tsaka kay Councilor Engineer Brens. At napag-usapan namin na panahon naman na ako naman yung tumuloy kung saan naumpisahan ng aking ama na si Senior Deputy Speaker Congressman Dong Gonzales Jr. Kasi kung sakaling mailuklok man ako bilang isang congresswoman, gusto ko yung mga maifa-file ko na batas or House Bill, gusto ko yung nakafocus sa Pampanga. No? Una-una yung tourism, pangalawa yung Bacolor, no? Dahil alam naman natin history ng Bacolor. No? Pangatlo, syempre, ano pa ba, yung mga kabataan, dahil ako, bata pa naman ako, no? Hindi pa naman ako matanda. No? So gusto ko mag-focus dun sa kabataan, sa turismo, at saka yung preservation ng history natin dito sa Pampanga. Huwag kong alis, magbabalik po ang CLTV 36 Vote Watch.
king CLTV 36 Vote Watch. Bibiladya pulag ing balening Porac, Pampanga, paulining issue ning Pogo. Baragol kanong kamarinayan iti para kareng Porakenyos. Inyaking pamanagal ng mayor ning dating BC Alcalde ay Mike Tapang kaya be kanu kareng prioridad na ing linisan niya ing imahe ning balen. Mamalita ay Lizan Morten. Abak amaranon king mumunang aldoning filing of Certificate of Candidacy ngening October 1, kinat muneng maluto ampong maputi ing dane ning poblasyon Porac. Deti deng supporters ning Tapang Lusong Tandem. Mamitbitla naman deting tarpaulin ning Nanay Party List. Tinagun lapamo king misa kin St. Catherine Church, Iporac aspiring Mayor Mike Tapang at aspiring Vice Mayor Vincent Lusong ampo ding karelang 8 konsehal. Kasi ngayon lang po nangyari sa Porac history po ng aming bayan ay nagsama-samang malalaking politiko. Nandyan ang pamilyang Lapid, ang pamilyang Pineda, ang pamilyang Gamboa, pamilyang De La Cruz, ni Dr. Roger Santos po, si Maman Benco, lahat po nan, si Don Robert Digama. Marami pong nagsakripisyo sa daming ng mga konsehal na gusto pero pinili po nilang na tumulong na lamang. Kaya napakalaki yung pribilehyo na kami mamuno sa aming bayan. Kalibutaran ning misa anyang dintang nema ning amanwang political kingpin na Rodolfo Bong Pineda at atang ng Pampanga Governor Dennis Pineda at asawa ng Vice Governor Lilia Pineda. Tinukiya naman iti meglakad papunta king Comelec para king pamagpasa ng kandidatura ning grupo. Ang kandidato ko rito si Mike Tapang, buong team na. Kailangan natin ng pagbabago. Atin Tapang Pag-asa, iniing babandera ng pamanalakaran Mike Tapang. Makapanahon niya kano iti uliing pangabilad na king kamarinayan ning karelang balen, pauli ning kontrobersya king Pogo, sangkutan da rin kasalunsungang manungkulan. Ngeni burina kanong linisan ni at pasibayong itasing balor at imahi ning karelang balen. May maging issue tamong maragol, lapin po yung Pogo. Surugong mumunta ko karingaluwang si Babalen o karingaluwang bansa na laging sasabihan dastong Porac tambing darugong makaduglong Pogo. Kaya sabi datin po rin, kagrupo ko, sabi ko, di ng talang pag-asa. Kaya pin po, linuwalit ang slogan tamong, Porakenyo, atin tapa pong pag-asa. Maragulya pong maragulhamon, king sakali man pong itamong maging mayor na ning Balen, po, maragulya pong maragulhamon ini. Kaya pin po ini, titake care po, na king kasopan da po ring mga ragula politiko, ako po pamakarine, bang kanita po, at ang masana ng bawat Porakenyo, itang bayong pamanungkulan. Nung sakaling may palad yang miluklok pa ni Gobrania kanong mumuna ing transparency. Po kamo ken tungkulan tingega na ganang pera na ning Balen kailangan mabalula. Lakob yung po yung corruption keti. Ala pong pwedeng manyad, alam pwedeng maging protection money. Misan po yapin maging kadahilanan nito. Kaya nung misan may papasosola ring manungkulan, kaya anjang illegal ning negosyo, paluban di pa po keni. At saka ko po, matapang kulungob nung ating ko nga babalong warehouse o illegal activity. Gamitan kaya po yung pilido ko, karetang bagay para karing kanako kapag. Kumpormi neman kanoy Kapitan Lusong kemburi ng malyaring Tapang king Balen Porac. Inyanong lumput yang BC Alcalde, ibiyen na kanoing suporta ning sangguniang bayan. Panukala lahat ng mga ordinansa na gustong ipasa ni Mayor Mike, lahat basta para sa mga Porokenyo, basta lahat ng Porokenyo ay makikinabang. Dalawang kamay kaming sumusuporta sa lahat ng mga ordinansa at mga proyektong kanyang ilalatag. Samantala aparte kempangan negosyante, dati niya namang manungkulan ni Tapang ang timong konsehal at vice mayor ning Balen. Megin niya namang board member ning Segunda Distrito. Kayabe Jenna Lumbang Parungaw, Lizan Morten, CLTV 36 News. Kay badning atlong termino o siyang mabanwang pamanungkulan ng Congressman Carmelo John Lasatin II ang timbong representante ng Primera Distrito, megpasa namang Certificate of Candidacy para alkalde ng siyudad ng Angeles. Ang detalye ng balitang yan, king report ng Jenna Lumbang Parungaw. King City Front Mall, King Clark, makapanaya la rin Comelec Angeles para ka rin magpasang Certificate of Candidacy, ban kanita, makatagal laking daratang May 12, 2025 elections.
King mumunang aldoning filing ngening Martis, October 1. Kaya kareng early birds ding Team Lazatin, apani muna ng 1st District Representative Carmelo John Lazatin II at tatagala alkalde ning syudad. Kayabing kayang katandem ay Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ang poding apulong konsehal at dete ding re-electionist ay JC Parker, Attorney Pog Sulier, Cap Nick Noc Banyola, Kapitan Chris Cortez, Edu Pamintuan, Alex Indionco at aspirants Adiron Pineda, Alfred Sangil at Mitch Bonifacio. Bayo lamig pasang COC, tinagun la pa mo deti king Misa Amerapat king Holy Rosary Parish Church king syudad. At king karelang panyatang, meging mapali, ing salubong dareng supporters amane naya karela. Masyadong overwhelming, no? Hindi ko ina-expect na ganito karami ang pumunta sa filing natin kasi hindi po talaga ako nag-abiso. So, napakasaya, no? Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta dito po sa mga kasamahan po natin. Mayakit naman yung suporta ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. king kayang kapatad, abisang mamalit kaya king posisyon. Bayo yung magpasang COC na para kongresista ng Primera Distrito, minuna ng inantabayanan ing kayang wali king Comelec. Kanya pong misabi ka din, impeka pa nabiling ko mo kayo, na, simple muna, na kung nano intiro na ng kanakong profesor, itatangkuan po ingkong ko kanako, sinabi kayo mo rin kaya na i-treat talangan ding egan-egan ng tao bilang constituent tamo. Tamo magpapabor hanggang kanino man at dapat magserbisyo tamo laging ating puso. Burida ka nung ipakit ding mi kapatad na pisasaw dang tataglus ing legasiya king public service ning karelang meyango na biyang pengari at dati mo namang alkalde ning Angeles at meging 1st District Congressman ay Carmelo Tarzan Lazatin. Kita ko po yung magandang katangian po. Ano po ito, no? Yung ano po, malamig ang ulo, no? Very calm ang kanilang pagseserbisyo at nakukuha po sa magandang pag-uusap kung ano man po yung mga concern, no? So yun po yung Tatak Lazatin. Apart from di takla salita, dakala-dakaling gawa. Uling mipalit lang pwesto ngayon daratang nga eleksyon. May kapisabi na lakanu at may kapami advice king balang metong. Sabi niya, Tol, kailangan yung mga best practices natin sa Angeles City, ipagpatuloy mo. Kung meron naman kakulangan, dagdagan mo. Kung sobra, bawasan. Sinigurado na naman Congressman Lazatin na magtaglus-taglus inganggang mga santing a programa king syudad, king kasalukuyan. Aparte kaniti magbuuya pang aliwang programa ang magpasikan king social services kareng ang Hileños. Lagi ang slogan namin, di salita, dakala gawa. Ako nga, sana hindi na magsasalita, gawa na lang ng gawa, no? Yun ang laging nananalaytay sa amin na panahon pa ni Tatang Tarzan at na-inherit po namin kay Lolo Peleng yung pusong Lazatin at serbisyong Lazatin. Aparte king siyam abanwa o atlong termino apamanungkula ng Lazatin, king mumunang distrito, may kametong niya namang termino, antimong konsyal ng syudad. Ako po yung kaya kayong talasuyo, dyan na lumbang parungaw para kang CLTV 36 News. Tuldungan na ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. ing ana mabanwo duwang termino ing kayang pamanungkulan antimong pamuntok ning syudad. Iti kay bat nang may pasang Certificate of Candidacy para representante ning mumunang distrito ng Pampanga. Ang detalye kay balita ng Jenna Lumbang Parungaw. Ngayong October 1, ang mumunang aldoning filing of Certificate of Candidacy king Commission on Elections, apili dareng mi kapatad Lazatin na magpasang COC. First District Representative Carmelo John Lazatin II, mag-file niya para alkalde ning syudad at Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. tagal nemang kongresista. Mi palit la posisyon, ding mi kaputol. Kaibat na yung sinopan Mayor Pogi, Congressman John King Comelec Angeles, iya naman intikyaning kayang wali king pa mag-file na king Provincial Comelec. Pa magpakit kano iti na ing desisyong palit pwesto. Api kasundure at pegplanuhang masalese bang ali matigagal ing serbisyo kareng tao. Iti bistaman atinya pasanang metong a termino atlong banwa i Mayor Pogi bang isundo ing pamamuntukan king Angeles City. Samantala, ayari na nemang Congressman Lazatin ing kayang atlong termino king Kongreso. Unang-una po, alam naman po natin ang aking kapatid he's on his third term, no? Kaya po nag-usap po ang pamilya kung ano pong magandang gawin namin. At napagkasunduan po natin
na bababa na muna ako at ako muna ay habol ng congressman at si Kong John ang habol ng mayor para sa siyudad ng Angeles. Alala ka nung pigaganakan ding lugal asa sa kupaning mumunang distrito. Ing Angeles City, Mabalacat City ampong magalang, uling nabayo king alkalding obra ning metong a district representative, uli napining dati ang kongresista ing kayang tatang ampong kapatad. Nakita naman po natin ang mga nagawa ng aking ama. 18 years po siya naging congressman, no? At ang aking kapatid 9 years po siya naging congressman. At may mga malawak na rin ang ating experience na kung nano yung masanting tamong gawan para king distrito. Tsaka rin yung proyekto na ning kaputol, tsaka rin programa na kailangan lang ituloy tamo. Rin kanumika kuno na lakwan niya yung syudad king gamat ning kayang kapatad ay Congressman John uling balo ning mi paboren iti. Mi panyaw plakano basi king karanasan da karang pwesto at dati rang tatalanan. Di kaya katamang prioridad ngayon. Gagawin gawa tamang legislative yan tatapon. Metong kareta para king obra. Daring kaya katamang memalan king primero distrito. Kung makananong tayo pang aso pa ning Clark. Para mas dakal pa yung obrang gawada kay Clark. Samantala, aparte kang Lazatin, alapang lulwala kandidato o lagyu a posibleng akayarap na king daratang nga eleksyon king May 12, 2025. Ako po kaya kayong talasuyo dyan na lumbang parungaw para king CLTV 36 News. Manibatin niyang mayari yaking termino na ang timong pamuntok ning Angeles City, alinamig balik ing politika dating Mayor Ed Pamintuan. Makanyan man, aktibo ya kanong makatutok king galoning pamangobyerno karing Angelenyos. Inya ing pakapanabili na, ing mi papabren, ing basic services karing tao. Magbalik kay Jenna Lombang Parungaw para king report. Mertong kareng personalidad at keng filing of Certificate of Candidacy ning Team Lazatin niting October 1 apin dating Angeles City Mayor Ed Pamintuan. Kaya beking grupo ing kayang anak ay Edu are the electionist councilor king syudad. Makanya niya kanung makayanta beking pamagpasarang kandidatura. Anya dua na kanuni dating pamuntok ning Angeles ang maging payapaya sana ing malyaring botongan king daratang Mayo 2025. I wish maging peaceful and orderly election. Advice na paniti ka rin tatagal na alkalde, tutukan ding mani munang pamangailangan na rin tao o ing basic services. Subok na kanu iti, kilubning 15 banwa ng pamanungkulan. Out of things that the people don't like, ita mong burida, hospital, education, tourism, public cemetery, all basic King panakita naman kanu king kasalungsungang liderato ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. agagawa na kanu iti at lakwas na pang semasan. Yeah, the incumbent, Pogi, just continued what I had started. And what he did was to improve it. Samantala, manibati niyang mayari yaking termino ang timong Mayor Pamintuan, aline pa si bayong migbalik king politika. Kasalungsungan niyang tatalakad the chairperson ning Clark Development Corporation. Ako po kaya kayong talasuyo dyan na lumbang parungaw para kayong CLTV 36 News. Kay pumama ko, magbalik kayong CLTV 36 Vote Watch.
Makatuto kayo pamurin kay CLTV 36 Vote Watch. Agna naglanla mo namang mag-file Certificate of Candidacy ng miyembro ng Team Dunong at Dangal ng Bacolod, Pampanga, apene muna ng Mayor Eduardo Di Mandato. Unity o pamisan metong ingkarelang babandera asisiguro kano king mas masaleseng relasyon pilatanan ng executive at legislative branch ning lokal na kapanibalan. Aning report ng Liana Canelao. The early bird catches the worm. Ining kapanulan na rin mapilang kandidato ang mag-file Certificate of Candidacy o COC para kin 2025 national and local elections nyening October 1. Kalupara ring Team Dunong at Dangal ning Balen ning Bacolod, Pampanga. Agnan-agnan lang migpasang kandidatura ni Mayor Eduardo Di Mandato, Vice Mayor Randungka at walurang konsehal, Angie Angeles, Aiza Conanan, Jude Datu, Sancho de Jesus, Cynthia David, Renz Canlas, Carlex Laksa at Sticky Blanco. Yeah, our lineup is the cream of the crop. Yan ay talagang kumpleto yan. Mga incumbent, may dalawang bago. So niniwala ko, this is the straight win for the Municipality of Bacolod. 10-0 ang taga niya dito. Makasuporta lang mo naman din Kapitan Daring Adompulot Medong Abarangay ning may sabing Balen. We have 21 barangays supported us. All the barangay captain, the barangay council, SK chairperson, SK council, buo po, they support our team. Dunong at Dangal at nagpapasalamat po sa kanila lahat. Lahat ng kapitan, lahat ng SK Kagawad, lahat ng Kagawad, lahat ng SK chairperson, buong bayan ng Bacolod. Maraming salamat po. Tatagal niyang pamuntok ni Balen Idato para king katlong termino. Yeah, talagang legasya, bonita mo papakit ka rin tao, na rin ka rin lang manukulan, madali lang lapitan, madali lang sumaw, at potang kailangan dala at tsula. That is the best legacy, panugali at karakter ni Metong manukulan. Unity o pamisan metong ingkarelang babandera at sisiguro ka na king mas masaleseng relasyon pilatan na ng executive at legislative branch ng lokal kapanibalan. Isang masayang kampanya, isang masayang krusada. We make sure na pagpalarin man at 10-0, manalo kaming lahat. We will make sure that the last term of our Mayor Di Mandato, lahat po ng programa mas madadagdagan at lahat po ng mga proyekto mas mabilis po na magagawa. I love you all! Liana Canelao, CLTV 36 News. Nasa na kanong Mayor Roding Gonzales ng Mexico, Pampanga ang maging masalese at payapa eleksyon ng Karelang Balen. Sinabi na namang Mayor Roding nga Tagal Governor is Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales. Ano pong report? Marano niya yung kampo ng incumbent Mayor Rodencio Roding Gonzales, king pamamukulatan ng Mexico Comelec District para king filing na ng Certificate of Candidacy o COC nyening Martes, October 1. Agpang kanini, maulagang muna bang alimaistorbo yung aktibidad na ni lokal na kapanibalan. Pininiing mo muna ang pamanagal ng Gonzales king panga mayor, uling miluklukyain ni anting kapalit ng Teddy Tumang. Kaya nini Vice Mayor ay Jonathan Doc Pangan, king lalam na ng lakas CMD, ang political party na namang Deputy Speaker Representative Aurelio Dong Gonzales. Samantala, sinabi ng Gonzales na nasa ng magiyang mayap ang eleksyon na maganap king May 12, 2025. Tanong niyo, saan nagkaroon ng peaceful election dito sa bayan namin? Although yung mga nakaraang election dito, may konting kaguluhan. Pero siguro naman ngayon na sana tulong ng Panginoong Diyos, sana walang hindi sana magkaroon ng kaguluhan itong darating na. Sinabi na namang Mayor Gonzales sa alitutuing pisasabihan na tagal niyang governor, SDS Gonzales. Atin lamu kanong intensyon ng mangalat kanini ba ang Division King 3rd District ng Labud, Kapampangan. Malabo yun. Para sa akin, malabo yun. Walang katotohanan doon. Alam mo naman, yung politika, yung kumisan, yung mga nakapaikot, yun ang nagpapasama ng relasyon ng mga magkakaibigan sa politika. Definitely, wala. Si Congressman Dong, araw-araw nga, lagi kami nag-uusap niyan basta siya, tutulungan niya yung administrasyon, si Speaker Romualdez, at kasangga naman na lahat namin si Kong, hindi naman na nagkikipag-confidence sa anumang bagay yan. Basta si Congressman, ngayong Congressman siya, ginagawa niya yung obligasyon niya, lalo na yung pagsiservisyo dito sa Pampanga. Liana Canelao, CLTV 36 News. Masalila pong yening eleksyon deng polosador
A composer mo naman kareng campaign jingle daring kandidato. Mupin agpangkang Romeo Calma, meto nga talatukinan ning sikat tamiyang ubye ay Rodolfo Totoy Bato Laksamana, aliya mapamusit at mapanyira ang lyrics ning kayang Pulosa. Lucky charm ya kanong may sabi ring apapangawan ng Pulosa uling ela masasambot ring kayang kliyente. Kalma, as Totoy Bato. Okay, sir. May pungalalan ng mga nini, sir. Mga nanong yung kabiyayan nyo. At akala po rin papagawang jingle, sir. Dahil nga liwa po, kuno asikaso. Sabi nila mo po rin, basta't mamiyala pong lagyo mo, ang po panong namburi ng kabit, ako naman bala kanita kay lyrics. Kumusta po yung pamamulosa po? So pong makanyang pungalalan? Amisado pong in. Oo. Ilang mantong kako, aliwaya akong manton karela. At makanana ko po kaluwat kang industriya? Almost 40 years na, sir. 40 years na ako pong magkanta kay Makanya. Karen pong pagkantayo ng politiko, manyambot naman po, masasambot la. Naman po masasambot di ko, bang po yung nanay. So, ilan po taga-nang kayo, kliyente yun? Banwa-banwa po akong magkanta. Ano naman pong wish you para po karene pong politiko na sumabak po kayong halalan? Basta number one mo kayong politiko, ako king kalwat ko na kaya almost 40 years na ako. Basta ela mi papanyira at ela magsalitang matsura kareng kalabanda at ilakad damo itang sarili 1,000% ila sumambot. Ikaw mo naman po mapili ko po karen lyrics na ning Pulosa yo, po kasiran. Ako po magagamit naman yan. Basta nung nino po yung gagawa kong lyrics, yung gagawa kong kantang politiko, iya mo po yung parangalan ko. Kay pumama ko magbalik kay CLTV 36 Vote Watch.
Makatuto kayo pa rin kay CLTV 36 Vote Watch. Nasa 42 party list groups ang hindi na magiging kwalipikado ng makilahok sa 2025 national and local elections. Ayon po yan sa Commission on Elections o COMELEC. Sa resolusyon ay nilabas ng ahensya ngayong October 1, inalis at kinansela na ng ahensya ang rehistro ng mga naturang party list groups, kaya naman hindi na rin makakuha ang mga ito ng pwesto sa House of Representatives. Batay po sa nakasaad sa Memorandum Number 241119 na delist ng mga grupo dahil sa hindi nila paglahok sa huling dalawang halalan, kakulangan sa boto o yung mga hindi nakakuha ng at least 2% ng boto para sa party list system at yung mga hindi nakakuha ng pwesto sa second round ng seat allocation para sa party list system sa mga nakarang halalan. Kinumpirma ng ahensya na sa 42 party list groups, 11 raw sa mga ito ang nabigong mag-participate sa huling dalawang eleksyon. Kasama na rito ang Central Luzon Alliance for Socialized Education o KLASE party list dito sa rehiyon. Habang 31 party list naman daw ang nadelist dahil sa hindi nila pagkakaroon ng at least 2% of the votes sa party list system. Bukod dito, ang mga grupong kinansela ay hindi rin nakakuha ng pwesto sa ikalawang round ng seat allocation sa huling dalawang eleksyon. Kabilang sa mga ito ang ABE Kapampangan o ABECA, isang party list mula sa lalawigan ng Pampanga. Narito naman po ang kompletong listahan ng mga party list na tinanggalan ng rehistro ng COMELEC. Samantala, ayon po kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, abot sa 160 party list organizations ang inaasahang maging accredited para sa 2025 national and local elections. Mas mababa raw ang bilang na ito kumpara sa mga nakarang halalan. Sa iba pang balita, muli naman pong tatakbo bilang gobernador ng Bulacan si incumbent Governor Daniel Fernando sa susunod na taon. Naghain si Fernando ng kanyang Certificate of Candidacy o COC ngayong Martes, October 1, matapos dumalo sa isang misa sa Malolos Cathedral. Kasabay din niya na nagpasa ng COC si incumbent Vice Governor Alex Castro na naghain din ng re-election. Nagsagawa naman po ng coordination meeting sa mga tauhan ng 1st Maneuver Force Platoon o MFP kasama ang Municipal COMELEC officers sa bayan ng Aurora simula alas 8 ng umaga ngayong Martes, October 1. Pinangunahan ng mga police lieutenant ang pagpupulong kasama ng Municipal COMELEC officers mula sa iba't ibang barangay at munisipalidad sa lugar, kabilang ang Maria Aurora, Barangay Bacong, San Luis at Dipaculaw. Ang mga coordination meeting na ito ay dinaos upang matiyak ang seguridad ng mga kandidato na nais mag-file ng Certificate of Candidacy para sa 2025 national and local elections.
Yan ang mga balitang kinalab ng CLTV 36 News Team sa unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy. Samahan niyo po kami muli bukas sa pagpapatuloy ng ating pagbabantay. Like and follow niyo lamang ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, Twitter or X at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official, at sa ating pong TikTok at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyo pong panoorin ito sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at sa aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 38 cable partners. Sa ngalan po ng buong CLTV 36 News, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.